Hello, mga maringga. Gawa tayo ng pulburon. Buksan natin ang apoy at lagyan natin ng harina ang ating kawali at halu-haluin ito hanggang sa ito ay mag-brown. At pagkatapos, isarado ang apoy at lagyan natin ng skim milk ang ating harina. At muli itong halu-haluin. So, pagkahalo, lagyan natin ng milk powder. Pero, take note, paalaala, kailangan wala na itong apoy. At pagkatapos, halu-haluin ito at isunod natin ang ating sugar. Pero bago natin ilagay ang sugar, kailangan natin itong salain na sa ganon maging smooth ang ating asukal. At isunod natin ang ating Oreo na dinikdik. At pagkalagay nito, ay muli itong halu-haluin na sa ganon magkasama-sama ang kanilang ingredients. So, walang humpay na paghahalo ang kailangan nito. So, mga maring, ilagay din natin ang butter. Pero bago tayo maglagay ng butter, kailangan mainit ang lalagyan. At pagka init ito, saka natin ilagay ang butter hanggang sa ito ay magmelted o matunaw. O, ayan na, mga maring, unti-unti na siyang nagme-melted. Intayin natin ito na matunaw. At pagkatunaw ay halu-haluin nang sa ganon ay hindi masunog ang ating butter. Ayan na ang ginawa ko. Yung harina ay hinawi ko sa gitna na parang kay Moses lamang. Ayan. At pagkahawi ng aking harina, inilagay ko ang liquid butter na tunaw. Ayan na. At pagkalagay ay muli ko itong tatabunan ng harina. At pagkatabo ng harina ay ito ay aking hinalo mula sa aking puso. Ayan na. At nagsama-sama na ang mga sangkap ng ating pulpuron. Ayan na. So, ayan. Kailangang halong-halo ng magkasama-sama ang ating mga sangkap. Ito, wala akong molde ng pulburon, kaya naisip ko ay yung 1 tablespoon ang aking ginamit na pang molde. Ayan, inik-ik-ik-ik ko. Anong tawag dyan yan? Inik-ik-ik-ik ko. And then, wala yun sa book, sa dictionary, ha? So, ayan na, inilagay ko sa plate. Yan ang kinalabasan ng ating pulburon. Namaste. Thank you for watching, guys. See you next time. Bye.